Tayo tayo. Balikat pa mga may are. Ganda ng kamay ko. Yes. Ngawit na. Ay, masyado kaya. Pero kaya natin ito. Laban lang, laban. Good. Yan. Yan. Hindi ka kaya. Masyado. Hindi. Lalaban tayo pag tayo susuko. Galing na natin yung interior. Galing na natin. Makageng-geng. Pero pag hangin. Maka natin. Ay! Natanggalin na natin ang pitong. Di kaya! Pero sige. Ay, nito matanggal ah. Sabi ko na sa mayari, di matanggal. Ayaw mo! Ayaw nito! Shit! Alis ka dito! Alis ka dito! Alis ka dito! Sabi ko sa mayari, tapos na ako. Wala na! Tapos na, sabi ko, wala na bukas. Kaya mabay na muna tayo ngayon. Imamasay, tig-tig-tig-tig-tig-tig. Tawag sa mayari, wala na! Isarat ako eh. Tapos na natin to! Matanggal, ayaw!